Yun, gabi na po mga Sbaro. Mag-unbox pa rin tayo kahit gabi na. Yan, number 4 sa ating unboxing video fireworks stash for 2023. Yan. Yan ay kang Sir Jude, kang Boost Friends. Yan, dalawang box. And sa itaas ay kang Boost Friends pa rin. Okay. Tara, unboxing na. Okay, na-unbox natin mga Boss Pyro ang ating ika-apat na unboxing video fireworks ipon challenge for 2023. Yan. Ito yung kang Sir Jude, apat sa kanya, nakuha ko sa kanya. At itong 8
ang Boost Friends po sa Cebu, ito po sa Luzon. And then 60 shots na real fireworks, mature. Chinese fireworks. At ito yung freebie pinadala sa akin ni Sir Jude. Ang labo. Na ito yung pangalawang gawa nila sa spider quitties. Ito mas solid to mga boss pyro. At nag-iisang whistle bomb. Abangan lang yan. Ito yung tinatawag ko na number 8 na pangalawang gawa ng spider quitties. Yung first gawa po nila ay ang tawag ko doon ay number 5, ito ay number 8. Mas malakas to mga boss pyro, mas solid yan. Okay, malapit na po ang 2023. Grabe mga boss pyro, gabi-gabi na po, maraming black bag. Ito naman sa nalagdag sa mga boss pyro, Chinese firecracker. I think sa 200 rounds ito, at may 10 piraso po tayo nito. Marami yan. Bagong jerky baby rocket, yan, freebie po yan. At may Piccolo tayo, syempre dito kasama sa stash ipon. Yan, rinda ko yan ngayong December. Ito yung malaki na Piccolo, ito freebie pa rin to. Ito yung maliit na Piccolo, pero solid to mga boss pyro, kahit maliit putok talaga lahat. At yun, meron pala na tayong diamond fireworks, big ben, hiding treasures, treasure. Sorry. Ito yung number 5 na tinawag ko, unang gawa ni spider. Ito number 5, dito yung number 8. Ito yung bagong hit. Yan, abangan nyo lang. Ito yung whistle bomb, bagong gawa. Yan mga boss pyro, thanks for watching, bye bye.